Good morning, guys! Samahan niyo ako ngayon dahil pupunta ako sa Katubig. Bakit? Anong meron? Dahil bukas ay first day of school na. Balik college na ako. So, for today's video is magtatagalog ako buong hapon. Yes, buong bukas. Kinuha kong course ay BS Ed Major in Filipino. English sana ang gusto ko, kaso hindi tayo pinalad. Okay lang. Dahil second choice ko naman yun. So, bali ang sakayan ay nasa kabilang bayan. Kaya nang nakarating kami, ay agad kaming sumakay. Grabe, sa sobrang init, nagkatrangkaso ako. Ako lang bang nakakaramdam ngayon ng sobrang init na tipong nahihilo ng aking ulo? Pero kaya pa naman. So, nandito na tayo sa tulay ng Hibubulyaw. Ibig sabihin, malapit na tayo. Ganito ang boses ko dahil may ubo ako. Ay, oo nga pala. Shoutout pala sa taga Hibubulyaw nga maghusay. So, fast forward tayo. Nandito na ako sa Kalingnan. Ay, hindi ako makatagalog ng maayos. Nawawaray ako. So, ito na nga. Naghihintay ako dito sa Kalingnan dahil may pinadala sa akin na isang gamit na kukunin sa akin. Ayan, puro na sa akin. Nang matapos, sumakay na ako sa barko. Yes, balitaw bangkiro ka din eh. In Tagalog, bangka. So, sumakay na ako at tumabok. So, ito na nga. Nakatawid na ako. Shoutout pala sa nagbabangkiro dyan sa Kalingnan. Ito na. Nandito na ako sa Katubig. Yehey! Fast forward. Bukas dayon. Good morning! Hi! Madaling araw na ngayon. Time check 4 a.m. So nakikita nyo naman na nakaligo na ako. Dahil mamaya agawan na ng CR. Kaya kapag mabagal ka, pwede kang kainisan. So dahil naligo tayo ng maaga, giniginawang person. Ganito ang itsura sa labas. Yes. So magre-ready na ako para pumasok dahil ayaw ko malit sa unang klase. Pero ngayon lang yan. Pasusunod, late na ako palagi. Nagkonting ayos ako at gora-gora na. Kasama ko pala ang mga classmate ko dyan. So habang naglalakad, nafe-feel ko na ang nervous system ko. Grabe, kinakabahan ako. Pero wait, ang fresh ko dyan. Ganyan talaga pag freshman. Pero dahil babae ako, fresh woman. So pagdating namin, dumiretso agad kami sa DAL. Dahil merong welcome ceremony. At sobrang daming tao, kaya ang init. Grabe, ang Tagalog ko ang tigha. Okay lang yan, basta naiintindihan nyo, di ba? At dyan na ang part kung saan nagtatawag na sila at nagtatambulan. Yes. At nagpresent din ang mga teacher ng sayaw. At ang dami talagang tao, nakikita nyo naman. Kaya ang sikip at ang init. After a few minutes, lumabas na kami. Karawag kaya. At sa part na yan, nararamdaman ko na ang aking lagnat. At yung sipon ko ay kusa ng tumutulo. At dahil lumuluha tayo, akala nila broken hearted tayo. Hindi, oy. As in, ang init ko na dyan. Sobra na yung lagnat ko, pero gora pa rin. So pagkatapos ay pipila kami para kumuha ng COR. Ayan, ang haba ng pila, di ba? Kaya ito si Inday Nanay, nasa gilid lang, tumutulo ang muhog. Pero dapat hindi halata kasi ang daming tumitingin. Ang daming tao. At nang makuha na namin ang aming COR, nalaman namin na wala palang klase. Ay, shoutout pala sa kanila. Dahil kilala nila si Inday Nanay. San Miguel National High School. Then, I'm here to be our mom for restarting our, So itong katabi ko ay Major Filipino din siya. So sabay kaming umuwi. So di ba nagpakilala naman siya sa inyo? At nang makauwi ako ay agad akong kumain dahil nagugutom na ako. Ulam ko ay itlog at sa susunod naman ay sardinas at sa susunod naman ay kamatis. Balitaw man pirmi manok. Ay Tagalog dapat. So ito na nga, binalatan ko na ang itlog. Lagyan natin ng asin. Tapos, kainan na. Kayo ba? Anong ulam nyo? Pahingi. So ito na, magmumukbang na tayo ng itlog. Kung pansin nyo, may tao sa likod ko. Shout out sa inyo. At pagkatapos ko kumain ay naghugas na ako. Dapat masipag dahil nanonood kayo. So pagkatapos ko maghugas ay nagpahinga ako dito sa balcony. So sila ang kasama ko dito sa pagpapahinga. Shout out. At fast forward ulit tayo dahil may klase tayo na ngayong 1 p.m. So mag-aayos tayo at gogora na ulit. Yan, nakabase na ako dyan. Pero lumindol, naramdaman nyo ba? Ang lakas, no? At yun na nga, pumasok na kami mga guys. Shoutout pala sa nagpapa-shoutout dito sa eskwelahan. Diri ko ubos kilan yung ngarang kaya shoutout sa yung tanan. Maula, bye-bye! See you next vlog!